So yun, what's up mga kabsat, bali nandito nga ako ngayon sa gilid ng ilog. Bali kumukuha ako ng kamote. Ito guys, yung mga kamote yung tumubo lang dito. Bali ang ganda ng tubo nila guys, oh. Tignan nyo. Ito yung guys, ulam namin mamaya pang almusal. Sarap ito guys sa umagahan. Sausaw sa bagoong. Ito, ganda. Bali daming talbos. Bali mamaya guys, magtitingin pa tayo ng okra. Dito guys sa probinsya maraming libreng ulam na hindi mo na kailangang bilihin. Ito ang dami, oh. Healthy itong mga kabsat kasi ito hindi na isprehan. Fresh na fresh. Maganda ding magtanim sa mga guys, sa mga bakuran natin ng mga ganito. Pwedeng pang sahog sa sinigang, sa mga gulay-gulay. Napakasarap nito guys. Bali ito guys, ilalago ko lang. Tapos isawsaw namin sa bagoong. Napakasarap, napaka-healthy ulam sa umaga. Meron din mga alokbati guys, oh. Alokbati. Ito. So yun guys, pitas din tayo ng okra. Meron din okrang konti dito. Bagdag ng ulam natin, fresh na fresh din ito. Yan guys, meron na tayong kamote dito, may okra, tapos meron tayong alokbati dito. Ito alokbati. Tapos ngayon guys, kuha tayo ng kangkong, pangdagdag natin sa ulam natin. Masarap din itong guys, ilaga. Sausaw sa bagoong. So, kangkong, masarap to. Wow. Fresh na fresh.
Guys, kain tayo. Kulang tayo ng kwan. Kamote, kangkong, malukbati, tapos okra. May sausawan tayong kwan, sili, bagoong, tapos may sibuyas. Meron din tayong itlog, tapos sinangag na kanin. Kain po. Kain po. Balik. Usaw natin sa bagoong. Papatilanggan ko. Yung papa-pwede. Hindi ka nagurag, kain ka. Mag-hi ka na doon, mag-hi ka na sa vlog natin. May dumi kasi. Papa, may dumi kasi. Papatanggal mo. Hindi, matatanggal naman. Tanggal mo nga. Kaligayin mo lang yan. Kain ka na nga rin, ha? Okra. Nangat nito, parang ako. Para wag ako sa respeto. Kamote. Kangkong. Kangkong. Sausaw sa bagoong. Ano ba? Yun sila. Papa, hihilayin ko lang. Ito? Ito?